Girl, namin alam. Breakfast. Ito yung ulam namin. Hindi nyo makita. Ayan. And yung akin ay ayan yung spicy fried rice. And ito kay Sam. Hi guys! Ano na? 12:55 na, mag-aalauna na. Alis tayo, punta tayo ng Coles kasi ngayon yung grand opening ng bagong Coles. And sinadya ko talagang hindi pumunta ng umaga kasi alam ko baka maraming tao kasi nga opening ng ng bagong Coles. So, punta tayo doon and hanapin natin kung saan na nakalagay yung mga lagi kong binibili kasi parang mas malaki siya and basta maganda siya. Mamaya itur ko kayo sa Coles kung wala masyadong tao, we'll see. And hinihintay ko lang si Jan, pero i-text ko na lang siya na alis na kami. Alam niyo ba si Jan kanina pang umaga nasa farm. Nung pag-alis ng mga bata, ayun, umalis din siya. Pagpasok ba sa school ng mga bata. What are you doing, Baba? It keep going up. What? This one? It's alright. Show your outfit. Go. Up. Medyo ano ngayon guys, malamig. Pardon? I said, oopsie daisy. Oopsie daisy. Ang Wow. laki mo na, Baba. Oopsie daisy. Yung kilay ko talaga, wala na tong pag-asa. As in, may diferensya talaga tong kamay ko sa pag-drawing. And, yeah, hintayin ko lang si Jan or should I just text him, Baba? Yeah. Just No, text ring Daddy? him. Ring? Maybe Yeah. Daddy is busy. May No. nagtatrabaho kasi sa No, farm. I think he's not. Yes, he is. Just ring. Try the ring. No, we're just gonna text because Daddy is so busy. Sana hindi na masyadong matao. Nagpapaano Is that lang ako. him? No. Baka yung sino mapindot mo. That's the wrong. Excited din ako makita yung bagong Coles, guys. Kasi ang ganda ng, ng bagong building nila. As in, yung sa harap. Maganda siya. Basta makikita nyo. Tapos yung parking, may, na siya, parang may canopy bang tawag doon? Yung parang may silungan. So, di ba dati lagi akong pag nagpa-park ako, lagi malapit sa entrance. Ngayon parang malayo na siya sa entrance. Basta tingnan na lang natin. And sana hindi busy para makapag-vlog tayo. Okay? I'm just gonna text Daddy, Baba. Alis na tayo. Kasi mag-aalauna na. Yay! May road work dito, guys. So, medyo nata-traffic tayo. Kanina pa kami dito nakastop. Ito na yung bagong Coles, guys. And ayan yung sinasabi kong mga parking nila, oh. May, may pasilong na. So, libot-libot muna. Maghanap muna ako ng parking. Nakapark na pala ako dito sa may harapan ng Coles. And yung parking nila, walang drawing. Yung paint ba na may pram, wala this time. So pumasok lang ako dito, then tinitingnan ko yung mga katabi ko. Meron silang car seat. So sabi ko baka ito yung sa parents. So dito muna ako kasi si Holly, tingnan nyo, nakatulog siya, guys. Oh. Ayan, oh. Panapin ko muna siya siguro mga 10 minutes dito sa car.
Kasi hindi naman ganun kainit. So, okay lang matulog siya dito kasi malamig ngayon guys. May araw pero malamig. So, dito muna kami para may energy siya mamaya pagpasok namin. Ayan yung coals guys. O, dito tayo sa harapan. Ayan. O, di ba? O, ayan. Di ba ang ganda na? Kasi dati, wala. Ano lang siya. Maliit lang siyang. Basta kung nakita nyo na yung lumang coals, linag ko na yun before. Pero ngayon ang ganda. Napaka-red niya. And alam nyo ba, ang katabi ng coals ay, saan makita nyo? Ayun, Aldi. Kita nyo yung sign na blue doon? Aldi yan na building. So, magkatabi lang sila. As in, walking lang. Ayan lang talaga, oh. Ayan lang. Aldi. And malapit na ulit yung coals sa Baker's Delight, tsaka sa She's Apples. Kasi, doon sa old building ng coals, across lang din yung Baker's Delight tsaka She's Apples. Pero nga, naunang lumipat yung Baker's Delight tsaka She's Apples dito sa areang to. Andun lang din sila. Magkatabi yung She's Apples tsaka Baker's Delight. So, malapit na. Hindi na ako pag ganun-ganun pag bibili ako ng tinapay. Si Baba talaga hindi siya naiingayin sa akin. Oh, tulog na tulog siya. And naka-deep loss siya guys. Mamaya pagkita ko sa inyo. Ayun, hindi niya pa ito nakikita. So, mamaya na lang ulit. Tulog pa ni si baby girl, guys. And ang galing kasi pinupunasan ni ate yung trash can doon. Oh, ayan. Pinupunasan niya. Pati yung sa loob. Yung sa loob ba yung maabot niya. Pinupunasan niya kanina. And ayan yung sinasabi ko, yung parking lot nila. Meron ng pasilong para hindi na mainitan yung car nyo. Kaso nga lang, wala ng mga puno. Kasi doon sa old coals, mayroong puno. Mga puno parang pag winter, pag spring, nag-iiba-iba yung color ng leaves. Meron sila dalawa lang, ayun. So, yun lang ang pagkakaiba. Pero maganda. Tingnan niyo, di ba? Ganda siya. Gisingin ko na siya kasi mag-aalas 2 na. Baba! Baba! Uy! We're here, Papa! Huh? Your ear? What's wrong? Sore? Okay, have a rest a little bit, Baba. But we're here, look. This is the new coals, Baba. Look at there, here. You see that? Isn't it nice? Are you excited to see the coals, the new one? Okay. Just leave Moshi here. You gonna leave Moshi? Okay, bring Moshi, come on. No? Okay. Mag-shoulder bag pa talaga siya. Oh. Okay? Okay, let's go. Ayan na siya. So, ayun yung Aldi, guys. Oh, andyan lang siya. So, eto na yung coals. Tara, pasok na tayo. Hold Mommy's hand, Baba. And tingnan nyo. May pa-garden sila and may paupuan na sila dyan. Oh. So, tumawid muna kayo dito ni Holly para makita nyo ng maigi yung ating bagong coals. Ayan ang itsura niya, guys. Oh. Simula dyan, meron pa siyang extension doon. And, hanggang doon. Ayan. Ang haba na, diba? Hanggang doon yun sa dulo. So, okay, tara. Let's go, Baba. You ready? You ready? Let's go. Let's go, guys. Let's go shopping dito sa bagong coals. Huh? The other one. Okay, let's go here. So, ito yung loob, guys. May paganyan sila, oh. Wait, Baba. Okay, sanitize your hand. Sanitize your hands, Baba. Yeah, okay. Go. Okay. Rub. Okay. This. Okay. Tingnan nyo yung bagong cart nila, guys. Oh, mayroong lalagyan na ng drink. Bongga ng cart ngayon dito sa coast. Ha? Yes, you can.
Oh, I'm just gonna remove this, Baba. It's alright. Diba, oh? You wanna sit down? I don't think so you wanna sit, Baba, because you know what? You have your own cart. May nakita kong cart na pangbata, guys, oh. Ayan, oh. Ayan, oh. I know. Bago yan. Wala yan dati. So, punasan ko lang to. Okay, wait. Dito natin ilagay yung wipes. Ready? Okay. Okay, guys. Pasok na tayo. Huh? Wait, I'm gonna get you wipe. Wait. To wipe that cart, Baba. Ay. Ay, ayaw niya mabunot. Ay, anong nangyari? Okay. Here, Baba. Welcome. Ayan. Wow. Wipe it, Baba. Wow. You're gonna go shopping with Bushi? Okay. And yung bakery nila, guys, ayan, oh, open na. Ay, hindi open. Kitang-kita na. Busy siya, oh. Okay? Okay. Thank you. Okay, let's go. Watch where you're going, okay? Okay. Alright, okay. Oops. I think Mushi... You have to move Mushi here. Okay. Let's go. Let's go, guys. Later, hi, Auntie Belinda. Say hi, tita. Kapatid yan ni Mom. Say hi. Yung mga bread and fruits and vegetables. So, pagpasok, yun ang bubungad sa inyo. Yung bakery, tapos itong mga gulay. You right, Baba? Are you right? Okay, just be careful. Okay, come on. Oh, kuha tayo ng ano, baby lettuce. Lagay natin ito dito. So, yan ang unang kinuha natin, guys. Ibalik natin to kasi may nakita ko na mas maliit. Eto, oh. Baby gem. Ayan. Eto na lang. Kasi mas maliit siya. Meron sila ditong pa-coffee, guys, oh. Mag-order kang coffee dyan. Siya raw kuha ng apples. Okay. Get the green one, Baba. You have to check first, yes? Gusto niyang ilagay sa kanyang cart. This one. I think this is alright. Let me check. Yeah, this is alright. Okay. Okay, let's go. And another one. Pink lady. Where's the pink lady? Here. Here, Baba. Wait lang. We have to look. Good one. Okay. That one. That one. Careful. Okay. Oh, oh, you wanna hold Moshi? Sobrang laki niya. And sobrang bango ng ano, tinapay. Kasi yung bakery nga open doon. Oh. Gusto niya kumain ng balloon. Pa, kuha tayo ng saging. Ang lalaki ng saging ngayon. Tuwang-tuwa siya sa cart niya, oh. Slippery. Okay naman. Okay na to. Okay, Baba, here. Open it. Here. Busy, yeah. Okay. Do you want me to put this in my cart? Alright. Gusto niya sa cart niya. Hindi ba? Okay, let's go. Kuha tayo ng... hindi pala to. Yung brush na pala yung kinukuha ko. Eto, hindi. Eto dati. Ngayon, ang gusto na ni Jan ay yung isa. Baba, let's go. Eto, yung madumi. Mas ano nga to, mas mahal tong ano, etong brush. Maglilinis ka pa. Compare doon sa isa, malinis na. So, ayan. Okay, next. Sibuyas. Sibuyas, Baba. I need sibuyas. Gusto ko yung maliit. Ang lalaki ng onions nila. Yung yellow tsaka yung red. So, ito na lang yung kunin ko, si shallots. Kasi mas maliliit. Pero yan ang kilo niya, guys. So, $13. Compare doon, $3 lang yun. Oh. Isang bag na siya.
Kuha lang ako nito. So, eto, kumuha ako ng 5. Kasi meron pa ako sa bahay yung yellow onions. And kuha din tayong ginger. Yung baliin natin. Ayan, ginger. And 2 garlic. Pili tayo ng green grapes. Ito, parang maganda to. So, ito na lang. O kaya, ito. So, ito na lang. Tingnan niyo si Oli. Kanina pa siya pa ganyan-ganyan. Oh. Careful! Ako ng 2 klase ng kiwi. Kasi si Sak gusto niya yung medyo maasim-asim. Si Kuya naman gusto niya ay yung matamis. Ayan yung difference ng kanyang price, guys. Yung green is $3. Tapos ito $6 si gold. $6.90. So, kuha tayo nitong isa. Tsaka isa nito. Ayan. So, kuha ko ng isang bag na lemon tsaka lime. Ayan. Lagay natin sila dito. Wait, Baba. We're gonna get your blueberries in a minute. Busy, guys. Busy. Hindi na busy. Kanina, traffic dito, guys. Kuha ko ng cherry. Alam nyo ba, last time, bumila ko ng cherry. Naubos ni Kuya yun. As in. Dati, $13. Ngayon, $15 na siya, oh. $15.90. 15 ba yun or 14? $14 ata. Ayan. Gusto to ni Kuya eh. Pili lang tayo ng maganda. Wait lang. Hanap lang ng maganda. So, ito yung kinuha ko kasi mas maganda yung laman niya compared dito. Asa na yun? Diyan. So, kuha ko nitong 2. Ayan. 2. Kasi si Kuya, grabe. Do you want me to put it here? Okay. I know. Pili lang ako ng portobello mushrooms. And say, okay, go get bag, Baba. Ayan yung bag para sa mushrooms. Only 1. Okay. Okay. Cool. Okay, thank you. So, pili lang tayo. Ayan, kumuha ko ng 5 piraso. No. I'll put it here, Baba, because this is delicate. Tayong basil. Ito. What? Ano? Hinahanap namin yung blueberries. Okay, we'll ask the guy. Dito pa lang tayo, guys, sa my fruits and vegetables. Ang daming tao doon, oh. And kanina, traffic dito. Ang laki niya talaga, oh. Ayan. Hinahanap niya yung blueberries. Okay, I will ask the lady. Excuse me. Andito. Tinuro ni ate. Kuha tayo. Not this one. The other one. Hanapin ko yung kinukuha ko lagi. Ito ba yun? Hindi yan. So, pero okay lang. Patay nitong 4. Kasi nga, malakas sila sa blueberries. Okay, careful careful. Another 2. Pili lang tayo yung maganda. Let me check first. Okay. Okay, diba? Puno na yung cart niya, oh. Okay, where's Mushi? She's on the cover. Poor Mushi. Mushy, you're silly. Okay, there. Okay? Yeah. Yung strawberries nila, medyo luma na ang itsura. Pero hanap pa rin tayo. Kasi si Kuya naman, ito yung favorite niya. Lahat sila, pero si Kuya kasi hindi kumakain ng blueberries. So, ito. Strawberries. Isa. Pili pa ako. Ang lalaki naman ng capsicums. Popcorn. Capsicums. Doing it? That's too big, Baba. Hanap lang tayo ng maliit. They're all big. I know they are, Baba. Look, chop them all. Yeah, we'll chop it. So, isang red, tsaka isang green. So, etong kunin natin. Okay. Kuha lang ako ng bag. Oh, don't touch it, Baba. Okay, okay. Give it to me. Dito. Saan ba to? Dito. Okay. Where's the other one? The green one. The green. Get the green one. Yep. Here, Baba. Good girl. Okay, that's enough. Come on. No. We have red and green. Okay, let's go. No. I'll put it here. I'll put it here.
Your cart is full, Baba. Look. Kuha tayo ng carrots. And tingnan nyo si Holly. Kanina niya pa yung ginagawa, oh. Tuwang-tuwa siya sa cart niya. Just be careful, ah. Just be careful. We're gonna go shopping to the old Coles, Baba. Yeah, we're going back there. Yeah. Ayaw niya na dun sa dating Coles. I know you do. I do too. Okay, come on. Hindi pa pala ako nakakuha ng carrots. But, okay, eto na. Tuwa siya. Hinihintay niya lagi na wala ng tao dyan sa area and gaganyan siya. Ayan na siya, ayan na siya. Just be careful, ha? Pagalitan tayo dito. That's enough, Baba, that's enough. Kuha tayo ng rolls, bread rolls. Kuha ko nitong mini croissants. Ang cute niya, oh. Ang liliit lang. Dalawa. Si Holly, yung boys, mahilig dito. Tsaka si Holly din. Ayan, kuha tayo niyan. I-try nga natin tong 30 hours na recipe na sourdough. Kuha akong dalawa. Wait. Wait, Baba. Ayan, kuha tayo nitong dalawa. Dito na tayo sa may mga meat. Hanap lang ako ng brisket kasi si Kuya TJ nagre-request ng beef stick. Ito yung ginagawa kong ano, pang beef stick. So, ito na lang. Ayan. No, your cart is full, Baba. And Silverside corned beef. Silverside. Ito. Ayan. OMG, na-miss ko na yung giblets. Gawa ako ng giblets. Yung adobong giblets ba na ginagawa ko. Tapos itong liver, chicken livers. Are you alright, Baba? Ayan. Gawa ako ng chicken thigh. Naghahanap lang ako na yung hindi masyadong malaki. Ito, dalawang ganito. Okay, wait lang. One. Ayoko yung masyadong malaki. Ito. So, itong dalawa. Malalaki. Walang maliliit. Okay. Are you alright? Wait lang. Kuha ko isang buong manok kasi gusto ko mag-roast chicken. Yung maliit lang. Ito. Hi, Mom. Hi. Look. Naiba na yung position ng mga binibili kong ham kasi malapit na siya sa ano kung nasan yung meat. Dati diba nandun siya sa may mga ice cream, katapat niya ice cream eh, before. No, we have to get one, Baba. Ito ko tayo ng honey ham. Yes? And then yung mga pork nandito na sa area, wala dun kung nasan yung mga beef. Dito siya, oh, sa kabila. Wait, Baba. And kuha tayo ng leg roast. Ito. Ayan. So, ito na yung itsura ng deli nila, oh. So, ayan. Tingin tayo kung meron silang frites. So, ito na yung itsura niya, guys, oh. More, please. She didn't give you. Ito na yung ating smiley frites. Naghanap siya ng free smiley frites. No, I'm not gonna ask it, Baba. Humingi tuloy ako. Nakakahiya. Ito, oh. Sabi niya, ask him. What you gonna say? Huh? Thank you. Okay, come on. Diba, andito yung deli. Andito na rin yung butter nila, guys. Oh, wala na dun sa dulo ba? Kung saan yung mga yogurt. So, kuha na tayo ng butter ni Johnny Boy. Ito yung floral na original. Ayan. Tayo ng mozzarella cheese.
Ayan yung coffee and yung mga cold drinks. Andito na siya. Malapit sa fruits and vegetables. Andun yung fruits and vegetables. Oh. What's that, Baba? Kuha natin si Jan ng coffee. 5 nito. Yeah. No. It's not fit there, Baba. It's full. Gusto niya ilagay ko itong coffee ni Daddy niya sa cart niya. Kuha tayong 5. So, eto na yung pang 5. Hala, 5 na lang palang natitira, guys. Wala na, oh. So, eto. Inubos na natin. Ayan, meron siyang coffee. Girl, I'm looking at a face I don't This is Santa. Stop here. Santa, can you please stop here? We've been really, really good all year. We've got milk and cookies, your favourite treat. They're sitting ready for you to eat. Guys, did you like the story? Did you, Holly? Yeah! Did you do that? Yeah?